Magandang araw po sa inyong lahat at welcome po sa isa na namang episode dito sa ating Payo ng Abogado. Attorney, bago po ang lahat, uh, shout out muna po tayo sa ating mga taga-subaybay. Maraming salamat po kay Kiddo8 channel. Ang sabi po niya, "Thanks for sharing this video, thanks for the advice." At, at kay Ms. Janeline Loseres Recomio. Grabe galit. Kami po matututunan at matutulungan ng mga tao dito. Ayan, salamat po. Simulan na po natin, attorney, para sa unang katanungan. Ang tanong po ay ito. Sir, madam, magtatanong lang po ako at maghihingi na din po ng advice kung maaari po bang kasuhan ang taong nagpost ng masakit na salita sa social media. Di ko po sure kung pagbabanta po ba yung gusto na daw manapak ng mga lalaki. Kung saan yung mga lalaki na yon ay mga pinsan ko po. Di ko po alam kung ako o yung papa ko po ang minimin na gustong sapakin po. Ayan po sir yung message ng ating nagtatanggap. Okay, sige. Ang nakikita ko dyan ay mayroong problema. Kasi pagka mag-dedemanda uh, ka ng libel or cyber libel, dapat yung magdedemanda ay uh, siguraduhin niya na siya yung tinutukoy. Siya yung sinisiraan. Kasi kung hindi naman tinutukoy siya at wala namang sinasabi na pangalan, ay madidismiss lang ang kaso niya. Kasi dapat ang paninira ay dapat talagang uh, tukoy na tukoy yung tao na sinasabihan mo siya. Pero kung basta lang uh, uh, ina mo na ikaw yung uh, tinatamaan noon, at uh, sa sarili mo naman ikaw talaga ikaw talaga ang tinatamaan noon pero yung ibang tao naman ay hindi naman nalalaman na ikaw pala yon may may hirapan na uh, ikaso yan may hirapan dapat pag magkakaso tayo ng libel ang tatandaan natin ay siguraduhin natin na tayo talaga ang tinutukoy uh, binanggit na maliwanag ang ating pangalan kasi pagka iyan ay itinanggi, nung idinemanda mo, wala na, lalaglag na yung uh, kaso. O, so, kanimbawa lang ha, ganito, medyo may nakakaaway tayo sa, sa social media. At uh, alam natin, uh, itong ating nakakaaway na to, kilala natin siya, at uh, sinasabihan natin siya sa personal. Pag personal, sinasabihan natin siya uh, uh, ng masasamang salita. Sabihin natin, uh, may sakit sa utak, may toyo o baliw, di ba? Pag yan nilagay mo sa social media, ikaw may toyo ka, baliw ka, sira ulo mo, pero wala yung pangalan. Pero alam mo naman na ikaw yung tinutukoy doon, kulang pa rin ang magiging ebidensya mo. No? Kahit alam mong ikaw na yung tinutukoy doon kasi sa pananaw ng ibang taong mga nagbabasa niyan, bawa ako ang nagbabasa niyan, sino kaya tinutukoy nito? Sino sinisiraan nito? So, hindi alam, di ba? Hindi alam ng people of the Philippines na uh, yung particular na tao. Kaya nga dapat, pagka mga ganyang may post sa social media, sabi nga, eh, pabayaan na lang yan at uh, wag ng uh, pipiyok. Kasi pag pumiyok ka pa riyan, uh, imbis na hindi ka kilala, di ba? So, uh, nakikilala ka kasi parang, parang ina-admit mo. eh, diba? Parang ina-admit mo na ikaw yung tao na tinutukoy doon ay eh, samantalang wala namang sinasabi. So, iyan ang magiging uh, sagot ko. Uh, medyo kulang pa ang ebidensya mo na para mag-file ka ng kaso ng cyber libel basta dito sa pamamagitan ng uh, computer. At uh, sana, kung gusto mo talagang makasuhan, eh, medyo magkala pa ng ebidensya. Siguraduhin mo doon sa post na tukuyin kanya pag tinukoy ka niya na yung pangalan mo niya na ikaw yan yung sinisiraan yan cyber libel pwedeng i-file okay this Sir, maraming salamat po sa maliwanag na pag-explain. No? Ayan, sana po natutunan nung ating nagtatanong kung ano yung dapat niyang gawin hinggil dito kasi wala pa siyang ano, matibay na ebidensya. So baka hindi, ano, hindi masyadong makatulong hmm. kapag ginawa na siyang action. Ano po? Paalala po sa mga nagtatanong, Pakilagay po ang totoo at kumpletong detalye sa katanungan upang tama at kumpleto rin ang maibibigay na sagot. Ang mali at magulong tanong ay maaaring makakuha ng di tama na sagot. Salamat po. And at syempre po kung sa tingin po ninyo ay nakakatulong ang aming YouTube channel sa ating mga kababayan hinggil sa kanilang mga katanungan na may kinalaman sa batas, uh, in-encourage po namin kayo na mag-subscribe sa aming YouTube channel at magtanong din po sa aming Facebook account or Facebook page. Hanapin lamang po ang payo ng abogado. Maraming salamat po sa inyong oras at pagsubaybay at sa muli po dito lamang sa payo ng abogado. Thank you so much, Ni.